Ang madalas na tanong pagdating sa conversion sa Facebook ads is ano bang klaseng conversion ang dapat mo ilagay or para ma-optimize mo yung Facebook ad mo? Leads ba, add to cart ba, or purchases ba, yung mga ganun, 'di ba? Ano ba yung pinaka-okay na piliin doon para ma-optimize? At baka yun din yung question mo. So, ang mabilis na sagot dyan is kung ano ba yung kailangan mo kay Facebook. Ano ba yung gusto mong makuha sa kanya. Kasi kailangan maintindihan mo na si Facebook, kilalang kilala niya yung mga target audience niya. Kilalang kilala niya kung sino ba yung mga bumibili. Kilalang kilala niya kung sino ba yung mga nanonood lang, yung mga passive users lang. Kilalang kilala niya kung sino yung mga nagsusubscribe lang sa mga website, possible yung mga kumukuha lang ng mga freebies pero hindi naman bumibili. At kilalang kilala niya rin yung mga tao na merong background na bumibili sila or isa siyang buyer na audience or buyer na traffic. Okay? Kung bakit marami pa rin, no? Maraming nalilito pagdating sa conversion pixel, kung ano ba yung pipiliin. Kasi mostly, di ba, kapag gagawa ka ng website conversion, let's say yan yung conversion event, minsan kapag pinili mo kung ano yung gusto mo, minsan may lumalabas dyan si Facebook na sabihin niya na baka mas okay kung content view ang ilagay mo, baka mas okay kung leads ang ilagay mo para makapag-optimize. Usually, yun yung laging nagiging question, di ba, kung ma-optimize ba ng maigi. Ngayon, base sa experience ko, mas gugustuhin ko pa rin na hanapin ni Facebook ads at i-optimize niya yung base doon sa conversion na pinili ko. Let's say gusto ko is purchases. Gusto ko talaga yung mga bumibili sa website ko. Okay? Ngayon, minsan na magsasabi si Facebook dyan na possible baka konti lang yung ma-target at hindi ma-optimize. Okay? Kaya i-recommend niya, baka mas gugustuhin mo is mag-leads ka na lang para mas ma-optimize natin. Ngayon, ano yung mas magiging okay? 'Di ba? Ano yung mas magiging okay? So sa akin, mas gugustuhin ko na pipilitin niya maghanap ng mga tao na willing bumili. Okay, yung alam ni Facebook na meron siyang background dun sa tao na tatargetin niya na bumibili sa ibang websites or sa mga websites. Kesa pumunta ako sa leads na mahilig lang mag-subscribe, siguro kumuha ng mga freebies, yung mga ganyan, pero hindi naman nagte-take action, wala namang background na bumibili siya sa online. So magkaiba yung dalawang yun. Alam na alam ni Facebook yun. Okay, mamaya papakita ko rin sa'yo yung mga data. At by the way, kung marami ka ba natututunan dito, make sure na i-click mo yung like button dyan sa baba. Okay? So yun, diba kasi dito sa conversion pixel, kung mapapansin mo, kung i-exit mo yan, marami kasi talaga mapipili, diba? So yan, merong add to cart, merong leads, merong purchases, 'di ba? So sa akin, mas gugustuhin ko na piliin kung anong gusto ko. Kung ang goal ko is leads ang pipiliin ko. Kung gusto kong mahanap yung mga taong nag-add to cart, mas pipiliin ko yung mga nag-add to cart. At kung ang mga tao na gustong bumili, mas pipiliin ko yung purchase. Okay? Ngayon, once na pinili ko yan, yung purchase na yan, nasa akin na yan para gawing converting yung website ko, para gawing converting yung offer ko. Nasa challenge na sa akin yun bilang entrepreneur, bilang Facebook advertiser, na pagandahin pa yung sales process ko, padaliin pa yung trabaho ni Facebook. Pero ang gusto ko pa rin hanapin ni Facebook ay yung mga tao na bibili. Okay? Kahit na maging learning limited man yan, kahit na sabihin natin na hindi pa rin makapag-optimize, mas pipiliin ko pa rin yung mga tao na may background, bumibili sa mga websites, bumibili sa online, kumpara dun sa mga leads na naka-optimize nga, 'di ba? Naka-optimize kay Facebook pero wala namang background na bumibili. Okay? Ito, bigyan kita ng ilang data. Let's say ito, tinesting ko rin to, guys, no? Kaya itong sinishare ko sa inyo talaga, base talaga to sa data, hindi to basta nakita ko lang, napanood ko lang, base talaga to sa data at tinesting ko siya. So, meron akong dalawang campaign dito na naging profitable din para sa akin. Okay? At kung mapapansin mo, merong mga purchases. Okay? So, ito, nagpo-produce sa akin to ng 8 to 9 pesos per lead, at ito naman, nagpo-produce ng 100 pesos per purchase. Okay? Ngayon, titignan natin yung data na to. So, tinesting ko to, mas malaki na yung budget na binigay ko dito sa leads. At yun, syempre, tinutuloy-tuloy ko pa rin siya kasi nagiging profitable siya. Ngayon, itong running ad ko, hindi pa napupunta dito sa budget na to, pero ito yung na-produce niyang data. Tignan natin, ha. Ito yung isa, yung nasa baba na naka-gray, leads yan. Yung nasa taas, purchases ang conversion yan. Okay, so, kung mapapansin mo, itong leads na conversion, makikita mo ang dami nagkiklik at mas marami nga nagsusubscribe at mas mababa
yung data, no? Mas maraming nare-reach out ng mga tao. Okay? Mas marami, kung titignan mo sa papel, mas maganda tignan yung performance itong nasa baba kumpara dito sa taas na na pinipilit kong i-optimize to purchases. Okay? So yan, mas konti yung clicks, mas expensive yung cost per unique link click ko, at mas expensive yung cost per impression. Ngayon, punta naman tayo sa unique purchases. Okay? Punta tayo sa unique purchases. Ang pinaka-goal ko sa Facebook ads ay magkaroon ng purchases. Yun yung gusto ko talagang hanapin sa kanya. Yun yung gusto kong i-optimize yan. Yung gusto kong habulin niya or yun, nahanapin niya yung mga tao na may background na bumibili. Okay? At si Facebook, kilala niya yung mga tao niya. Kung mapapansin mo dito, yes, nakapag-produce sa akin to ng maraming numbers at mas malaki na yung ginastos ko dito sa campaign na to. Pero kung mapapansin mo yung purchases, mas sinusunod pa rin niya yung pinapahanap ko sa kanya. Itong nasa baba, which is naka-optimize to leads, naghahanap nga siya ng mga tao na nagso-subscribe sa website. Pero hindi niya hinahanap yung mga tao na meron sigurong background na bumili, na yung mga tao na kilala niya na bumibili talaga, nagsha-shopping, bumibili ng mga items, nag-e-enroll sa mga courses, basta meron siyang background na bumibili sa mga websites, no? So kung mapapansin mo, mas maliit yung purchases ko dito kumpara dito. At mas malaki pa yung budget na binigay ko dito. Diba? Ito, mas konti pa yung budget, hindi pa niya nahabol. I think mas lamang to ng 1,000 pesos na budget. Pero kung mapapansin mo, mas naging profitable pa rin sa akin ito. Okay? At itong nasa baba, nag-ano na yan, nag-optimize na yan. Itong nasa taas, actually learning limited pa yan. Okay, na hindi pa siya naka-optimize na maigi kasi konti lang nakukuha kong data, konti lang yung nagsusubscribe or konti lang, no, yung syempre mas konti yung bumibili kumpara sa nagsusubscribe. Okay, so tinutuloy-tuloy ko pa rin siya. Okay, pero ini-improve ko pa rin yung sales process ko. Ngayon pupunta tayo dito sa return on ad spend. Kung mapapansin mo, ito nakapag-produce sa akin to ng website leads, pero yung ROAS niya, yung return on ad spend niya, mas maliit kumpara dito. Ayos ba? Base sa data, okay ba? Mas nagiging proof ba sa'yo to? Mas nagkakaroon ka ba ng clarity dito sa training na to? So kung nagugustuhan mo to, once again, i-click mo yung like button dyan sa baba, no? So para matulungan din itong channel, and kung gusto mo pa ng mga ganitong klaseng mga training, pwede ka rin mag-subscribe sa baba, diba? So ayan, kung mapapansin mo, yung cost per unique purchase din, mas malaki dito sa baba. Kahit diba kung makita natin, yung tinignan natin, mas maganda sa papel itong ino-optimize natin ng leads at saka nakakapag-optimize siya sa leads. Kumpara dito sa hindi masyado nakakapag-optimize pero hinahanap pa rin ni Facebook yung gusto kong hanapin niya. Okay? Kung mapapansin mo yan, nakapag-produce ito ng 32 unique purchases. Okay? Ay, hindi pala siya unique, no? So, 32 purchases, pero ayan, ito talaga yung unique purchases talaga, no? Yung pinaka-accurate. Kasi pag sinabi mong unique, ito yung iba't ibang mga tao. Kapag dito kasi, possible yung iba dyan, nag-check out, okay, bumili, tapos nag-subscribe ulit, no? Na paulit-ulit, okay? Pero dito, ayan, no? So, ayan, kung mapapansin mo, mas maganda nga sa papel itong nasa baba, mas na-optimize na maigi, mas maraming nagsusubscribe, mas maraming na-reach out, baka mas maraming nagki-click. Okay, pero ito, talagang targeted siya, talagang hinahanap niya yung mga buyers. Okay, kasi kung mapapansinin mo rin, 'di ba, kung iisipin mo rin ng maigi, may mga tao kaya na kung saan nagsusubscribe lang sila pero hindi naman bumibili. May mga tao naman kaya na minsan lang mag-subscribe sa mga website as leads, pero mas bumibili sila. Agree ka ba na iba-iba ang behavior ng mga tao? Sige, mag-comment ka dyan ng yes kung agree ka doon. Agree ka ba na iba-iba yung behavior? Agree ka ba na iba-iba yung personality ng mga tao? At si Facebook, alam na alam niya yon. Kaya dito, mag-focus ka doon sa gusto mong makuha kay Facebook. Sinabi nga sa objective, 'di ba? What is your goal? Mag-focus ka doon. Kung gusto mo ng mga messages,
mag-focus ka sa messages. Kung gusto mo ng mga leads na mga magsusubscribe sa website mo, mag-focus ka doon. Yun yung i-optimize mo kung anong gusto mong makuha. Anong gusto mong hanapin niya. Kasi nga si Facebook, alam na alam niya yung personality ng mga taong gumagamit ng platform niya. Alam na alam niya yung mga background. Ganun ka-powerful yung algorithm niya. Ganun ka-powerful yung program niya. So ano pa bang kailangan natin makita dito? Ayan, ongoing pa rin. Actually, nagulat nga ako. Naging active na siya, pero sa totoo lang learning limited pa to. Hindi pa siya fully optimized. So sa akin, kung ako tatanungin mo, mas gugustuhin ko yung isang Facebook ad na naka-optimize sa purchases kasi yun yung pinaka gusto ko talagang makuha na hindi masyado optimized, na learning limited kumpara doon sa isang Facebook ad. Hindi ko gusto yung kinukuha niya, let's say na leads. Okay? Hindi yun yung pinaka-goal ko, pero naka-optimize siya. Mas gugustuhin ko yung naka-half na optimized na learning limited na kinukuha niya yung mga buyers, yung mga pinaka-goal ko talaga, kumpara dun sa fully optimized na Facebook ad, pero hindi niya kinukuha yung gusto kong makuha kay Facebook. Nakukuha mo? Sige, mag-comment ka dyan ng yes kung nakukuha mo. And by the way, ito, base ito sa numbers, base ito sa testing, base ito sa case study. Kaya talagang base rin to sa ginastos ko, no? Kaya talagang di talaga to teorya, based to sa experience na naranasan ko at sa testing na ginawa ko. So, ang tanong ko sa'yo, nasubukan mo na ba ang website conversion? Sige nga, i-comment mo dyan sa baba. At kung gusto mo pa ng mga step-by-step videos kung paano magsimula sa Facebook ads, i-click mo lang yung video dyan sa taas. At kung nagugustuhan mo rin yung ganitong klaseng video na straight to the point, i-click mo yung subscribe button dyan sa baba. So once again, I'm Raymond Tabaque and see you sa next videos.